Pag-untag video. Sino nakakaong tawra na nang gitilapan ng kuan bitin. Mani ako ang kuan. Mani akong workplace. Mag-duty ko from kuan dayron. September 12. Duty ko from 7 p.m. kaganina taman 7 a.m. ugma. Way tulga na ibay. Ani tuning pobre taman ng kamo chuta. Okay. Ano siya isulod sa among booth dali sa Manukan. Manukan sa mga del Norte. Okay. Ayan. Gawas na gamay. Ano siya gawas. Dali. Okay. Hinaw na kayo. Ang oras karon is 9:22 p.m. Kusog pa dyan kayong hangin. Kaya medyo nisulod ang bagyong si Marilyn. Okay. Ang mga nangatulog ko. Napod ka itong babaeng mamaligya kung ano. Mamaligya siya o ka ng mamaligya siya o ka ng mga kusok, lato. Ano yung CR guys. Okay. Ano siya ang male CR. Ito isirado. Dahil gani siya mo niyang amo ang sheet. Makita niyo sheet. Ang babae nga CR. O di na siya makuan. Dili na siya sirado kay naguba na. Mami ang pikas na site sa terminal. Kunting plastic sa kuan. Parang yung plastic at sa hangin. Ang siya as in. Ano siya ang among public market sa Atbang. May mga solar na suga. And there is sa akong tungod is nasa ko'y solar na gamit. If in case mag-brown out na yung solar daan niya suga. Okay. So, nabalik ako sa sulod guys. Kay Marag. Medyo makadlok ng lakta. Balikan sa tong trono. Okay. Ano siya? Lingkod. Higda sa balay. Higda pag naibas. Ay, higda pag walay bas. Wala na akong higdaan ng gagabi eh. Kaha na. Dito na lang ako mga collections. Ngayon. Magaling ako sa lanto sa YouTube. Okay. Dayon. Cancel. Dayon. Muna siya ko higdaan. Meron na siya. Until morning. Ano kung ating din. Saba ka sa palibre. Pero ito ako i-share guys. Bye.